Hello at kamusta kayong lahat mga kapotpot? Samahan niyo ulit ako sa panibago kong tutorial. Kung naghahanap ka kung paano gumawa ng aesthetic anime YouTube intro, ay nasa tamang video ka dahil yan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Sigurado magagamit mo ang tutorial na ito para sa mga YouTube channel nyo. Napakasimple lang ng mga steps nito, kaya sigurado masusundan nyo. Kaya kung aesthetic lover ka, ay panoorin mo lang ng buong video para wala ka malampasan sa mga ibabahagi ko. Kung bago or napadaan ka lang sa channel ko, ako nga po pala si Marley Andrei. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, i-click mo lang yung subscribe button at yung pinaka-importanting bell para ma-notify ka sa mga latest kong videos. Handa ka na ba sa bago kong ibabahagi? Kung handa ka na, tara na at simulan na natin. Buksan nyo lang po ang Pinterest app. Madadownload nyo po yan ng libre sa Play Store. Ngayon naman po ay i-type nyo lang ang hanap nyong GIF animation. Piliin nyo lang po ang landscape na GIF para magamit nyo ng full screen sa KineMaster. I-click nyo lang po ang 3 dots na yan at piliin ang download image. Ulitin nyo lang po ang proseso hanggang sa makuha nyo lahat ng GIF na gusto nyo. Ngayon naman po ay buksan nyo ang Google browser nyo at i-convert natin ang GIF to MP4. I-type nyo lang ang easygif.com. Kailangan nyo pong i-convert ang GIF to MP4 dahil hindi po siya gagana sa KineMaster. I-click nyo lang po yan. Sunod ay i-click ang choose file at piliin ang GIF na i-convert nyo. Sunod ay i-click ang upload video. Ngayon naman ay i-click ang convert GIF to MP4. Kapag lumabas na ang video na ganyan, i-click nyo lang ang 3 dots at piliin ang download. Ngayon naman po ay buksan nyo na ang KineMaster app. Click lang ang media at ilagay ang GIF na na-convert nyo. Kung sakaling may lumabas din na ganyan sa inyo, i-click nyo lang ang re-encode. Ulitin nyo lang ang proseso hanggang sa mailagay nyo lahat ng mga GIF na na-i-convert nyo. Ngayon naman ay click ang layer at sundan ang gagawin ko. I-click nyo lang po ang ganyan na color para mas maging mukhang vintage ang mga GIF na gagamitin nyo. I-click nyo po yan at piliin ang full screen. Ngayon naman po ay i-click ang alpha opacity katulad ng gagawin ko. Pwede nyo rin pong gamitin ng color filter ng KineMaster kung gusto nyo.
Sunod ay i-click ang layer at ilagay ang green screen na wavy text. Meron po akong tutorial kung paano gawin yan. Hanapin nyo na lang po sa mga videos ko. Lahat po ng in and out animation na ginamit ko dyan ay fade. Sunod ay ilagay lang ang subscribe at ulitin lang ang proseso. Sunod ay ilagay lang ang old film grain na overlay. Marami po kayo madadownload na ganyan sa YouTube. Sunod ay i-click ang blending at piliin ang screen. Ganyan na po ang mangyayari dyan. Kung sakaling ganyan na mangyari sa inyo, ay click nyo lang ang duplicate at idugtong. Kapag okay na ang lahat, i-click lang ang icon na yan at i-export. Ngayon naman ay mag-create ng new project sa KineMaster. I-click lang ang media at ilagay ang na-export na video. Sunod ay i-click lang ang icon na yan at sundan lang ang gagawin ko. I-click nyo lang yan at i-click lang ang clip graphics. I-download nyo lang po ang retro display katulad ng gagawin ko.
Ngayon naman po ay lagyan nyo na ng clip graphics at piliin lang ang number na magugustuhan nyo. Bawasan nyo na lang po kung sobrang haba, katulad nyan. At ang pinakahuli sa lahat, ilagay nyo na ang background music at mga effects na gusto nyo. Kapag okay na ang lahat, i-click lang ang export. Napakadali lang, 'di ba? Kaya kung nasundan at nagustuhan mo, ay subukan mo na rin. Okay, dahil na-miss ko ang mag-plug ng mga channel nyo, tara na! Shoutout moment muna tayo ngayon. Mega shoutout kay Atina Grace Pineda. Mega shoutout kay Rian Freezy Ulandan. Mega shoutout kay Masi Javier. Mega shoutout kay Heidi Raagas. Mega shoutout kay Boss Cabrera at sa best friend niyang si John Olrak. Mega shoutout kay Nika Tutorials. Mega shoutout kay Daphne Gabriel Canlas. Mega shoutout kay George Vlog. Mega shoutout kay May Ana Costa. Mega shoutout kay Yana K. Mega shoutout kay Felicissimo Atienza. Mega shoutout kay Winibel Balista. Mega shoutout kay Pink Princess Vlogs. Mega shoutout kay Hyper Official. Mega shoutout kay Naomi Latore. Hi Umi, miss you na. At mega shoutout kay Kaden Mika. Hello sa inyo, palagi nyo pala akong pinapanood. Miss ko na kayo. Please mga kapotpot, isubscribe at bisitahin nyo rin po ang mga channel nila. At tulungan nyo po kaming mga small YouTubers na lumago. Sobrang salamat po sa inyong lahat. Kung gusto mo rin na ipa-plug ang channel mo, just comment down below at i-plug rin natin yan. Please nga po pala, sa mga magpapaplug ng channel, huwag po kayo gumamit ng mga dami account. Dahil mismong channel nyo po ang nilalagay ko sa screen. Para mas madali po kayo mapupuntahan ng mga magsusupport sa inyo. At hindi na sila mahihirapan mag-search, lalo na kung may kapangalan ng channel nyo. Huwag rin po kayo sa Facebook mag-message dahil ang priority ko po ay ang YouTube channel nyo. Maraming salamat po. Kaya calling sa lahat ng mga small YouTubers na katulad ko. Tara, magtulungan tayo para sabay-sabay tayong lahat sa pag-angat. So dito muna tayo magtatapos. Abangan nyo pa po yung mga next kong video. So don't forget to subscribe, like, and share. At pakilike na din po yung Facebook page ko. And follow me on IG. Salamat po. Good vibes lang. Bye!